Yugen! Kati mag-message ka na ako? Banging, banging. Eh? Ating. Ating. Bengi-bengi at... Ay, 2 beses na yan! kabangin. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Matutog na ako musa kay ba't benging-bengi ating nag-message ka na ako? Eh mo pa mo metong ne. Sunod-sunod la pa mo. May nga na akong goto ya. Go to pa more. Kabayat na napamukay nga siya nito. Kami may go to yung yan. Ay, si Goto? New York. Hi. Hi! Nunging. What? Oh, Neng. Si Bing. Mira sing delivery. Ning in-order ko. What's this? Pad Thai. Baya natin. O, edi minta ko kayong app na ning Snunu. Baya pa sing snunu. Sinerge kay tang Maison de Sushi. Maka-promo lang ano kasi. Eh, makanyan. Diyos ko, tsaka 5 reals lang ka na rin kahirang sushi. 4 na yung piraso ito. 5 reals, 14 pesos. Ramo, 70 pesos. Kamuran. Normally ring sushi kaya ni tsaka 25 reals lo. So, nung 5... Eh, kubaling mat, pero 5 reals, keng 25 reals, balo kung mas mura yung 5 reals. O, Neng! Eh, kurugo biyasang murder. Eh, kubiyasang murder dito. May para sirugong atlong dala ng kanakong order. Weakness kaya talaga yung paman order. It's either ala kong asaluan, keng nervyos, or asalikungan. King nervyos. Kanya, gawa ako na mo, pepanorderan ko na mo yun. Neto nga naman, nakarakal na naman in order. Anang kamuran talaga kay ba't ana pang kasanting yung packaging daring Maison de Sushi. Ano naman yung pilu? Packaging. Kami na rin pilulanda. Hindi pa mo na yung reals. Star Silver. Nya, manak yan. Salad. Crunchy. Crunchy. Nakita ko yellow. Foodie. Hello. Cheese. Ano nga rin mag-shred ng mga tining pipino? Ayaw ko talaga bro yung pipino. Pating nandito eh. Ating eat all you can, Kenny. Kanya man ng Japanese food, Diyos ko. Ay, Jakarta yata yung alay. Bo. Kanya man ng Japanese food, Diyos ko. Eh, ko biyasang magbukbang na eh. First time ko niya, eh ko pa talaga balo nung makanano kong lagereng ka na akong camera. Baka. Ay, tunggal ya. Ako mag Nangunan? Salad. Mali, kaya yata yun. Di ba nakulara na yung... Ano? Ano to? Ampong eko mangyeng mamangan. Eko detalyado king lasa ng kakanan ko. So, avocado. Ay, cucumber or avocado? Cucumber. Cucumber, crab. Di ba mga tita mo yung kanin salad? Ano ta? Fried kaya? Breadcrumbs. Puga. Ay, ali puga ita. Caviar. Caviar. Na fake. Gelatin. Bihat nila. Sulit. Nagtanong man sa ako Kanin. Nori. Shrimp? Toyo. Para ka ako. Manyaman ngan. Jakarta. Nyaman. Nyaman yan. Nyaman? Cucumber. Ah, caviar bean. Fake caviar. Magkano yung noodles? 11? Nya, minsan mo lang ang dako rin kaluguran kung sasabihin da. Eh, no ka naman niwala ka rin food reviews ko na eh. Nya, manak yan. Ano yan? Una nurugo nga karapat ko nung kakanyamanan kong talaga. Really yan.
Hindi nga naman sibuyas. Ano niya? I-flip me. Awa na. Daddy, Masa ka? Did you eat? dito one the face. Otherwise, yung pere. Ang tama rin ganun, ginilang mix. Sinigang mix. Ay, sinigang. Hacks ka, no? Gawa mo ba ito? Joke mo or? Joke head, no? Kalat ng kalat dito. Sinigang mix. Sa tama rin. Ay, Tabal. mukbang na ako yan. Naman niya, lalasa yung bulaklak pang sinigang mix. Tanga blend na siguro. Wala bulaklak na. Santan. Sampalak ko santan. Mas biyasa ka. Tapos makain ko, mangya ko pang mama. Mahal lang yung mama ulit ang dakal na yan. Tapos magbukbang lang. Siguro mag-fasting na rin. Kuning mabigla kaya? Ang gagawin da, kunwari in burger eating contest. From 2 weeks, burger mong kakanan daw. Eh, pero syempre, everyday burger, kawari sumawa. Paano Binge isama niya po? eating na. Ano ko sabi? Kawari crabs in the pool. Nyamanak yan. Kinukulat ka. Makatabi ako mag-vitamin C. Adwa? May kamo. Tama rin, sampayok, diba? Dito mas lang dapat. Atin niya, pero atin niyang kakawani. Dahil kopya. Fine. Hindi. Ah! Balo ko na yung bulaklak yun eh. Ano? Lily? Chamomile. Lalaki niya naman pabanglo eh. Jasmine. Wow! Ah, kasi kain tama rin. Hindi yung bulaklak. Comment down below kung may bulaklak yung tama rin. Naman na yun. Kasi pang-blend. Tagalan ko na may tama rin na. Gusto mo mawala yung mga yung bulaklak. Yaman Japanese food. Diyos ko! I want to go to Japan. Kaya ko kaning kakakit ko yung anime. Yung mukha nung kunwari 7-Eleven, makasali nakakanong ka. Ritang rice na maka-wrap kay nori. Wagyu. Wagyu. Ay, nakakanong yung ramen. Wala na ramen. Japanese food or Korean? Yawa. Ikayo, Japanese food or Korean food? Japanese. Mas lambulangan kay ramen. Kahit kay sushi. Kaya compared kay gimbap. Kimbap. Hindi ko masyadong buli kayong Korean. Maparas nga. Iya ako madadrayan ko kay kimbap. Malbugin yung Japanese food. Balapin na cheaper version. na Korean. Ano yaman yung food na Korean? Para ka ako, in Korean food, mayumo ang pong maparas. In Japanese food, malasa malinamnam. Oninggang nanay pa kanyaman ng Japanese food, peka man yaman niya pamuring dili, syempre, in Kapampangan food. Ang pong in Japanese food ayan, nyanyaman niya lalo nung Kapampangan niya yung magluto. Ang pong in Japanese food ayan, nyanyaman niya mo nung Kapampangan niya ing magluto. Salamat king Pamanal Bea. Ako po Yula Calara, ing vlogger ng Makabebe, Pampanga. Mingat kayo po pa ne. Nino mong taga-assumption kaya kayo. Mega salina kayo ka rin Japanese pancake. Hindi ka ba kayong kaya? Assumption monta? Japanese pancake? Kaya na yan na rin ang mamon. Dito sa ibigay mga plastic ka na Oo. Dapat yung feelings. Pampanga pancake. Ewan butter, margarine na. Margarine, tapos din yung sukal lang. Oo. Buri ko nga i-try tang paleo bread. Na alayang eggless yan. Oo. Nyaman to kong flaxseed. Para pag Try may bining chia. Gelatin.
Apen deta rin substitute de. Pwede. Gelatin flaxseed ang pang chia. Kasi pag ikwakita, magtinapit Pinapita na mo na. Sayang cheese pong ibon sa anon eh. Naman niyo. Ing Naman may pasta, na. ing pasta pwede ka. Ali, ito yung ibon ta. Oo. Pwede ang shirataki. Ito pwede tama ka rin. Nangita. Wala. Like zero carbs yun pa. Pasta ya? Noodles. Ah? Konjac yam. May kasi din ako Basta makikita. rin, pwede kaya ka pwede lang naman ako, pera mo itang Egg. dairy ang pong egg. Nanuwari mga group. Ating Perio group kaya ng Qatar. Ala, king... Eh, naman naman kita. Tingnan. Alaya. Kita in Qatar. Ano. Sabihin ko, pen. Puta ten. At saka makiabe, Perio Philippines, bakang taretang products. Kung pinas. At saka rin recipe. At yun pala! Ate? Keto Diet and Paleo Diet Community Qatar. Ano po talaya? Yan eh. Puta, bilhin ako ba? Eh, yarin active. Zero post business man. Gusto mo ay herbs, pwede kang sali. Kada nga man no? Yung sugar na ng Perio, nano ya? Ala, maghanil eh. Nano warang bawal kayong Perio? Processed, dairy. Kaibahan na mo pinangkay kayo. Bawal yung dairy. Pwedeng ghee. Awang yung butter. Processing butter? Sabayo na nung kain na ng butter at pwede ya. Processor mas lagli na. Yung may kaing picos ko, yung natsuya kiniyate. Kasi panin akong paglutong Cauliflower. ang pang salmon with Kanya avocado. Upper mo yung pinaka-recommended ka ako eh. Muna, tinatagawan ta. Hindi ko ka mali. Yung avocado naman tamo. Masisira na. Nasira agad eh. Kamay pa mo ngayon, 4 lang piraso, 33. Nandun. Oh. No.